Epektibo na ang pagpapatupad ng expansion ng entry travel restrictions sa Pilipinas kung saan kabilang na ang mga galing sa Amerika. Kaugnay ito ng bagong variant ng COVID-19 na mula sa South Africa at kumalat sa United Kingdom. Bukod sa Estados Unidos, kasama rin sa travel ban ng bansa hanggang sa January 15 ang mga sumusunod na 20 mga bansa at teritoryo. Ito ang United Kingdom, Denmark, Ireland, Japan, Australia, Israel, Netherlands, Hong Kong, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Korea, South Africa, Canada at Spain. Muli namang nilinaw ng Bureau of Immigration na ang mga Pinoy mula sa mga naturang bansa ay papayagan pa rin na pumasok ng Pilipinas. Gayunpaman sila ay dadaan sa mahigpit na 14-day mandatory quarantine. Naglabas na rin ang abiso ang Department of Tourism Central Luzon para sa pagpapatupad ng strict at safety health protocol sa mga pasilidad dito sa rehiyon na ginawang quarantine facilities. Kinakailangan na sumailalim sa RT-PCR test ang mga returning Filipino na mula sa mga nabanggit na flag country. Nanawagan naman ang pamahalaan sa mga Pilipinong nasa ibang bansa na huwag munang bumalik ng Pilipinas o bumiyahe kung hindi ito essential activity. Rainiel Pawid, CLTV News.